Welcome back to my channel. So for today's video, I'm very excited to share with you guys itong KATHRYN Bernardo inspired look. And if you also want to achieve this look, keep on watching. Tinitingnan ko lang yung mukha ni KATHRYN dito sa laptop ko para makita natin kung paano yung makeup talaga niya. Grabe. Ganda. Ganda niya. Yun. So, ayan. Nagpony muna ako ng hair para mas magawa natin na maayos yung makeup. Nanood ako ng The House of Us kahapon. And then, kung makikita niyo yung makeup ni KATHRYN doon, sobrang natural lang. Sobrang ganda niya. Hindi naman niya kailangan ng masyado makeup. Pero ito, may napili akong look niya, which is yun yung gagayahin natin ngayon. And good luck! Yung mga gagamitin kong products is ilalagay ko na lang sa description box. Pakitingnan na lang po. But ngayon, pero ito, gagamit ako ng liquid foundation. Ano, meron kayong liquid foundation dyan? Yun na lang yung gamitin niya. Parang ang dami, pero okay lang yan. Kailangan natin ng madaming foundation. Right after the foundation, ang gagawin ko na ngayon is maglalagay na ako ng concealer sa aking face. After putting concealer, ang gagawin ko na ngayon is isa-set ko na siya using a powder. Anong favorite niyo scene din sa The House of Us? Ako, ang favorite scene ko is yung sa jeepney. Yung tipong nung pinalabas na yun, parang gusto ko na lumabas sa sinehan. Ganun. Hindi ko siya carry. Ang bigat-bigat ng scene na yun. Ayan. So, gagawin na natin yung eyebrows ni KATHRYN. And dito sa picture niya na to, yung eyebrows niya ay very, natural looking lang yung eyebrows niya. So, itatry natin i-achieve yun. After ng kanyang brows, ang gagawin natin is ito na eye makeup niya. Ang kanyang eye makeup is very sobrang simple lang. Parang meron ba or wala yung gano'n? So, parang ang ginamit is parang brown. May brown dito. Ayan. Sa palette ito, ang gagamitin ko man na ito. And then, i-dark ko na siya nito. Meron din siyang eyeshadow dito sa under eye niya. So, lalagyan din natin siya. Natural lang siguro yung kanyang eyelashes dito, no? So, i-curl na lang natin siya using eyelash curler. Of course, mascara. Meron din siyang konting mascara dito sa lower lashes niya. So, maglalagay din tayo. Kasi naman na Maybelline. Meron bang mas manipis dito yung Maybelline? After doing my eye makeup, ang gagawin ko na ngayon is magko-contour na ako. Ang ganda ng pagkaka-contour dito sa makeup ni KATHRYN. Ang ganda ng pagkaka-contour, oh. Grabe. So, dito, sa chin niya meron din. Nung una kasi, si Daniel talaga yung gusto ko. As in, nung pumunta pa nga ako ng mall show ni sa Kabanatuan nun, ang start ng mall show ni Daniel nun is parang
5 p.m. or 4 yata, yun. Tapos, nandun na kami ng best friend ko and no isa kong friend. Hello sa inyo. Kung natatandaan niyo yun. Nandun na kami parang 11 pa lang. Sobrang aga namin. Nandun na kami agad sa barricade. Nakatayo na kami kanya. Malapit kasi yun sa stage, so hindi na kami umalis doon. Tapos parang nagutom na kami lahat. Nag-stay pa rin kami doon. Dumaan ng lunch, nandun kami. Parang doon sa isa naming friend, nagpabili na lang kami ng Mac float noon. Kasi ayaw namin talaga umalis doon kasi may makakuha ng pwesto namin na yun. Ang hirap naman ng ganun, di ba? Tagal-tagal mo hinitay, tapos iba rin pala makikinabang. Maglagay na rin tayo ng konting blush. After the blush, ito na. Ang kukumpleto sa ating look, ang kanya red lipstick. Maglalagay muna ako ng lip balm dahil medyo nagda-dry yung lips ko. And etong ginagamit ko is yung tinted lip balm ng Human Nature. Tinted lip balm na Human Nature na na-feature ko doon sa last makeup tutorial ko, which is yung back to school makeup. Sa mga KATHRYN fans dyan na students pa, pwede nyo i-check yung video ko na yon. Ilalagay ko na siya sa description box. So, maki-check na lang po. And then, eto na yung Colourpop na lipstick. Ito yung gagamitin ko. Mapapansin nyo yan. Sa kanyang look dito, red yung lipstick niya. Kasi, pag tinignan mo, yun yung una mo makikita. Pero yung mata rin niya kasi, ang ganda na eyes niya. Tapos, yun lang wala tayong contact lens. Kaya, natural eyes na lang tayo. Ko lang yung hair ko. Tapos, nagpalit din ako ng shirt. Nagpalit ako ng damit. Kasi parang ganito yung outfit ni KATHRYN doon. And then, naglagay lang din ako ng mole dito dahil si KATHRYN ay meron siyang mole. Kasi, kinover up ko lang yung iba kong mole para ito yung highlight ng mole. Ganyan. And then, ayun. Dito na po nagtatapos ang ating KATHRYN Bernardo inspired look. Sana ay natuwa kayo dahil natuwa ako sa ginawa natin. Sobrang excited ako and natuwa ako na feeling ko na-achieve naman natin yung KATHRYN Bernardo inspired look. So, ano ba masasabi nyo? Okay ba siya? If you haven't subscribed to my channel, mag-subscribe na po kayo. Feel free to subscribe. Kung na-enjoy nyo yung video na to, give this video a thumbs up. Again, thank you so much for watching this video and see you on my next video. Bye!